summer na, marami pa rin tubig dito. Hindi naman ito mga halaman kapromdi. Pero ito yung parang mga ginagawang bonsai-bonsayan. Ganda ng kapromdi, yung mga stones. Pwede ba akong kumuha dito kahit isang truck? Siguro pinapaupahan na ito kasi hindi naman sila maglalagay ditong cottage kung walang kung hindi nila papabayaran. So ayan ang mga bato. Gusto ko ito. Okay lang din naman na medyo lubog yung yung gitna niya. Pagkakain kayo, nasa tubig yung paa nyo. Hindi siyang malalim na malalim. Talagang masarap dito, magbabad. Tapos pwede kang umupo doon sa mga stones. Ay, may mga bata pa nga sarap dito. Hello mga kapromdi, nandito ako ngayon sa Kagiskan. So gusto kong pumunta ng river. Ang daming tao ngayon. Tapos napakaganda ng panahon. Ang daming naliligo sa ilog. Ayan o. So ayun, dito yung paliguan dito sa bayan ng Lagunoy, sa ilog. Mostly pag bumabaha talagang umaapaw yung tubig dito, kaya mayroon ditong dike, kasi yung tubig dito pumapasok, tapos yung tulay nakakaladkad yung lupa, kaya mayroon siyang dike. So ngayon pupunta tayo doon sa ilog kapromdi, tingnan natin kung anong mga makikita dito at kung anong mga paliguan yung makikita dito. May mga nililigo kaya. So ang hirap nung pababa kasi parang ito, parang senyorita stairs. Parang mapipisa. Ano ba? Mahigas. Apakan na lang ang hirap. Dapat hindi ganito. Hindi magkasi yung paa. So ayun na. Dito sa ilalim ng bridge, may mga naliligo dito, pero minsan may nakikita ko nangingisda dito. Maganda rin mamasyal. Kung nakapunta na kayo kapromdi sa Lubok River, parang ganito yung dating niya. Kaya lang sa Lubok River ay medyo malalim. Ito hanggang hanggang dagat na ito, hanggang Sabang San Jose, yung level na ito. Tapos banda doon sa unahan, may doon parang medyo pataas na, pero maganda pa rin yung ilog. Meron diyan parang mga floating restaurant sa bandang unahan, so tingnan natin. Pero syempre dito muna tayo, dadaan tayo dito sa ilog. Ang ganda dito kapromdi. Kahit na sobrang yung summer na, marami pa rin tubig dito, pero minsan lumalabo yung tubig kasi maraming naliligo, tapos may mga kalabaw katulad niya naliligo sa ilog. Pero doon banda sa sa mas malayo, sa mas unahan, mas malinaw. So nung bata ako, nagtutruso kami, sumasama ako dun sa mga kababata ako na ang tawag doon gano'y, yung pinapaanod yung kahoy sa para hindi na sila magbayad ng malaki. Pinapaanod sa tubig yung sa ilog yung mga kahoy. So siyempre yung kami, dahil matyaga kami para kumita lang kahit 5 piso ba, so pinagtsatsagaan na namin yun. Kaya yun, maganda dito kapromdi, magandang maligo, maganda maglaba, tapos ayun parang ay nako, very cozy. Sarap dito, magtambay-tambay. Medyo malayo-layo yung lakaran dito, at doon banda medyo malalim naman banda sa una, tapos may restaurant dyan.
First time ko rin naman makita yung ano, pero that time kasi naglalakad-lakad lang ako. Hindi ko alam na mayroon palang kainan dyan. So, dati nahanap ko yung parang floating restaurant. Sabi ko, bakit hindi ko nakikita yon? Dito pala yung banda sa ano, sa bandang unahan. So, yung nakikita yung may mga kulay na yan dyan banda. So, ayun. Ang ganda mamulot ng bato dito. Kung malapit lang ako dito, talagang siguro super ganda yung aking ground, yung aking yard, kasi talagang magtsatsaga ako mamulot ng bato. Gusto ko kasi yung ano, parang ganito ba, yung garden na ganito, may halaman tapos may bato. Hindi naman ito mga ano, halaman ka from di. Pero ito yung parang mga ginagawang bonsai-bonsayan sa mga, yung hindi masyadong mga high-end na bonsai. So ginagawa nila itong bonsai. Ayan, marami niyan dito sa ilog. Tapos ang ganda ng mga bato, parang ang lawak, napakainit pa. Ano kaya yung ano diyan makikita sa natanaw ko lang yung Kaporomdi that time, hindi naman talaga pumunta dun sa pinaka ano na yon, sa pinaka floating restaurant. Sa may mga floating restaurant, natanaw ko lang, syempre kinakabahan ako kasi noon magdidilim na. Nakita ko lang kasi maraming papuntang tao kaya sinundan ko, kaya lang medyo madilim na. Ngayon naman binalikan ko, sobrang init naman sa kabila. Oh, ganda. May video okihan, maraming nagsiswimming. Oh, ganda ng ano, from yung mga stones. Pwede ba akong kumuha dito kahit isang truck? Ang ganda. Oh, itambak mo to sa ano, sa ano mo, sa ground, sa yard mo. Bibihira lang yung mga white stones. So ayan, may nakita akong white stones. Ayun, puting-puti talaga. Oh. Tapos yung ano, karamihan yung mga bato-bato talaga na yan. Oh, o diba? Ay, sayang, bakit may mga ano, may mga basura. May cottage din sila. Siguro pinapaupahan na ito kasi hindi naman sila maglalagay ditong cottage kung walang kung hindi nila papabayaran. So ayan ang mga bato. Gusto ko ito. Kahit kumuha ka dito, yung itambak mo sa ano mo, pang decor lang sa garden. So hindi naman mahalata siguro. Pero bawal siguro ka kung hindi dito makuha ng mga bato. Kasi siyempre mag-i-erode hanggang sa maubos. So mawawala na yung ano dito. Maganda mag-sunbathing dito. Hindi siya buhangin. Ang mga people. Hello. Ma-presko ba? Yes po, yes. Wow. Taga rito lang kayo? Saan kayo? Mainit. Mainit. Saan yung mainit? Diyan lang po. Sa? Diyan lang po sa unahan. Sa unahan. Mainit. Ang dami mga naliligo, mga bata. So tingnan natin kung ano yung anong makakain doon. Pero I think foreign yung ano yung mga floating restaurant na yan. Malalim ka, form di sarap maligo dito. Nagkamali ako, wala akong dalang pangpaligo. So libre naman dito, walang entrance. Siguro kung babayaran mo yung magagamit ka ng cottage, kasi sobrang init, kailangan mo ng cottage. So kailangan mo talagang magbayad. Hindi naman sila papayag na hindi kayo sisingilin doon. So kaya nga naglagay sila ng ganun. So mura lang naman yun, makatulong tayo sa kanilang hanap buhay. Paminsan-minsan lang. So ayun, restaurant ba talaga yun? So maganda naman. At ang saya nila, saan ko dadaan? Pupunta ako doon sa dapat mayroong bridge papunta doon. Naka-shoes kasi ako from di mababasa ako. Doon may mga mais. Tapos dito sa bundok. Diyan may bangka. So try natin pumunta doon. Ay, may daan naman pala dito.
So ayan, malinaw yung tubig ka from day. Tapos ayun, okay lang din naman, medyo lubog yung yung gitna niya. Pagkakain kayo, nasa tubig yung paa nyo. Pero umaandar naman siya, pwede siyang pumunta doon sa kabila kasi lumulutang siya kasi nakalutang na sa may kawayan. So ayun po. Mayroon silang family outing. May mga dala-dala silang mga food. Handa nila sa kanilang mga pagkain nila. So ayun. Hindi naman pala siya kapromdi. Hindi naman siya yung malalim na hindi siya yung malalim na malalim. Talagang masarap dito magbabad. Tapos pwede kang umupo doon sa mga stones. So banda dito medyo malalim pero parang okay lang. Sana wag lagyan ng mga basura. I-dispose yung mga basura i-proper dispose yung mga basura para manatiling malinis. Ay may mga bata pa nga sarap dito. Mayroon pang baby bagong panganak kasama sa sa cottage. So ayun, magtanong tayo dito sa taas. Medyo ayaw kong dumaan sa ganito para akong mahulog para akong madadapa. Mas maganda pa yun doon sa isang hagdanan para mas maayos. Maganda ka Promdi kasi malinaw hanggang doon. So dati naman na once lang naman ako dito yung sumali sa mga nagpapaanod ng mga slab galing sa taas ng bundok. Malayo yung Kapromdi tapos dinadaan dito. So pag nandun sa may bandang medyo walang lalim, inuusog namin, pinagtutulong-tulungan namin na maanod hanggang sa makarating dito. So pag nandito na sa yung mga slab na pinapaanod namin, so pag nandito na madali lang. Tapos pagdating doon sa medyo yun umaagos na yun, so magtutulungan na naman kami para madala yung slab sa bayan. So ayan. So dito Kapromdi yung niya niya. Hindi ko alam kung saan mag-i-inquire dito. So maraming dumadayo dito kasi ayun nga, masarap maligo dito. Hindi maalat yung tubig, mapresko, manamis-namis, malamig. Tapos naka-full yung sun. So ayan. Hindi ko alam kung kanino mag-inquire pero siyempre dito lang yan. So tatlong cottage lang naman yung nandito. Tapos after yung mag-lunch or mag-merienda, maghanda dyan sa isang cottage. So pwede na kayong bathing suit dyan sa kasi nakaano naman yung tubig pwede kayong magdala ng salbabeda, kahit yung laruan lang. Ayun tingnan mo naman yung lalim niya. Hindi ka matatakot na parang hindi ka matatakot lumangoy kasi parang hanggang bewang lang yung tubig na malayo. So masarap lang magbabad. Maglangoy-langoy ba? Hindi mo kailangan sumisid ng malalim. Kitang-kita na yung pinakababa. Yung pinakailalim niya. Magtanong tayo dito. Dito tayo mag-inquire. Ate, pwede po maghapot? Gano'n po yung yung pag-cottage sa 500 whole day na yon? Or magkakain lang doon? Or buong araw? Basta 500 isang araw. Yan na pala. Madali lang. So nag-prepare din kayong food, halimbawa mag-order kami ng food. Tapos pero meron kayong niluluto. So mag-order tapos doon kakainin. So okay pala. Ito pala ate yung mga niyo. Ayun ba yung pagkain dito? Sisig with rice? Sticky.
Anong buwan po yung maraming tao ganitong summer? May, usually, Nakasan mo naman to yung busis mo para kang May po. May? So May pala yung maraming tao dito. Ayun, para kang nabubulong. Salamat Salamat po. So ayan ka from the 500 pesos per cottage. Maghapon na yon. So okay na, ang marami naman kayo mag-aambagan kung tagbe 20 pesos, kung ilan naman kayo okay lang naman. Saka hindi naman lulubog yan kahit gaano kayo karami kasi nandito lang sa nasa malapit lang sa hindi siya malalim. Kung lumubog man, ano ba naman yung lalim, ang ambewang. So ayan, saka hindi naman siguro ginigita doon, pero pwede naman siguro dalhin sa gitna yung cottage na yun, na floating cottage. Ayun po. So ayan ka from the uwi na ako kasi ang init. Gusto ko lang naman ipakita dito yung mapupuntahan kung just in case na nasa Lagunoy kayo, naligaw kayo ng landas, hindi nyo alam kung saan kayo pupunta, pero nandito kayo sa Bicol, Lagunoy, so pwede kayong pumunta dito sa Kagiskan River, Lagunoy. Kagiskan, Luho, Lagunoy, Camarines Sur. So ayan po. So ayan po mga ka-from Dinyo, discovery na naman itong napuntahan natin. Maganda. Although sa amin kasi, hindi naman ito nyo sa amin, pero para sa inyo sa mga naghahanap ng mapuntahan, malapit lang. Dito lang pala sa sa paligid lang ng mga taga Partido District, 4th District ng Camarines Sur. Maganda dito sa Kagiskan. So hindi natin pumunta ng malayo, hindi natin kailangan maglakad ng malalayo para makapagpaligo sa malinis na ilog, malinaw na ilog. So dito lang sa Kagiskan, pagbaba mo lang ng kalsada sa highway, ito na yon, maglalakad ka lang ng konti. Tapos that's it. Pwede ka nang maligo for free. Ayan, free ka from the walang entrance. Ang babayaran mo lang yung cottage, 500 pesos yung floating cottage. Ewan ko dito sa cottage na medyo sa ilog. Siguro mas mura. Pero pwede ka magtambay ng maghapon diyan. So ayan. Uwi na tayo, mainit. So ako nga inaligaw lang din naman ako dito. So happy fiesta po sa Lagunoy, Camarines Sur. So ayan po. Sarap. Andito ako sa dike naglalakad. So ipakita natin yung mga dito para hindi kayo magsawa sa mukha ko. So ayun. So ayan, mayroon din silang video okay doon ka Promdi. Buti na lang walang video okay, hindi ako makaka-copyright nung dumating ako. So okay naman yung daan dito, nasa dike. Kanina duman ako doon sa baba Ngayon nandito ka sa dike. Siyempre, maganda rin naman duman dito sa dike kasi no hassle. Kaya lang, medyo pag takot ka sa mataas, okay na doon sa sa tabing ilog. Saka okay lang naman maglakad, nature naman ito. So dito naman mga palm, mga coconut palm. Marami din diyang halaman yung namumulaklak ng kulay puti. Dahlia, ay hindi siya dahlia. Kamya, maraming kamya dyan. Yan mga yan. Pag buwan ng, I think mga September yata, yung maulan, namumulaklak sila. Tapos doon pag labas mo sa highway na mismo. Pero dito pa lang ka from sa ibaba ng sa ibaba ng highway, pwede ka nang maligo. Tapos may mga dumadaan din diyang bus papuntang Manila, papuntang Karamuan, Lagunoy, Gatchitoringa. Ayan, tapos doon banda sa pag diniretso naman yung maraming magagandang diyan, mga river na talagang crystal clear, mas maganda pa kaysa dito. Kaya lang ito yung pinakamalapit
Maraming mga ano diyan, mga falls na pwedeng paliguan na magaganda na talagang ma-miss kayo. Sarap gumala. Tapos diyan ano, paglabas dito ka from diyan lang yung ano yung forest, man-made forest na mga ano tawag doon? Hello. So pag-akit dito mga ka-Promdi, konting kimbot lang, makikita nyo yung mangrove hindi siya mangrove, mahogany forest dito, man-made mahogany forest. Diyan sa, ayun, diyan lang sa may kotse na yun, yung nakapark. Puntahan natin. Medyo maganda magtambay doon kasi malilim. So doon tayo nang galing, oh. Hindi lang halata na may ano, ay maraming papunta ngayon, maraming bisita. So doon tayo sa ano, sa may man-made forest. Medyo malilim. Pwedeng maglagay dito ng coffee shop. Tambahin kasi ito kapag yung mga galing Manila, papuntang Manila, galing doon sa Karamuan, dadaan dito, mga galing Manila, papuntang Karamuan. So, tumitigil sila lahat dito kasi maganda dito yung mag-picture-picture, malilim. So, yun ang nakikita dito. Pag mga bandang alas 2, alas 3, basta mainit na makikita mo dito yung ang daming sasakyan na nakaparada kasi nagpapalilim sila. Mga nakamotor, lahat sila nagpipicture-picture dito. So hindi naman siya nawawala ng tao dito, palaging may nagpipicture-picture. Medyo nga ka-Promdi nawala na yung mga dahon kasi yung dumaan ng sobrang lakas na bagyo. Dito rin nasisentro ito ng malakas na bagyo. Tapos syempre yung mga sanga napuputol, mga dahon nalalaglag. So ganun.
yan po ang man-made forestry dito sa Lagunoy, Camarines Sur sa bandang Kagiskan. Ayun, Puente Villa Highway. Yung bus na yung papunta ng Lagunoy, tapos dito sa sa opposite papuntang Karamuan diyan. Yan papuntang Karamuan dito. So ayan po mga kapormdi, maraming po salamat sa inyong panonood. Naway nagustuhan yung aking munting pamamasyal dito sa aking bayan na Sinilangan, Lagunoy, Camarines Sur. Maraming pong salamat sa inyong panonood po. Muchas gracias and Diyos mabalos.